IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nang TED ti suporta ti Department of Social Welfare and Development kadagiti hard on the spot when hats bayat ti Labor Day Job Fair iti tawen 2026 agbalor iti 7,000 pesos ti tulong nga inpaida ang mabaling nga usaran digiti benepisyaryo para iti panagalada kadagiti kasapula da dokumento, medical examination, pamasahe ken panggastos da iti kanenda bayat asanda pay nga makasweldo iti pagtrabahuanda. Sigun ken ni Miss Annalisa Calapini, Provincial Coordinator to Sustainable Livelihood Program iti Ilocos Norte, daytoy atulong ket nakatutok iti panang suporta kadagiti baro at trabahador tapno mapalisto iti panang rugida iti pagubraan. Ito po ay bahagi ng DSWD Sustainable Livelihood Program, Employment Assistance Fund. Ito po ay pwedeng gamitin ng ating mga hard on the spots sa pag-secure ng mga requirements sa kanilang employment. So ito po ay pwedeng gamitin din sa medical expenses na gagamitin na required sa kanila, as well as yung pong allowance nila sa first 15 days at transportation, pwedeng sa transportation at sa meals po bago sila sumweldo. Inlawlawag na pay ang mga isayang kat ti DSWD iti monitoring tapno masigurado ang mausar ito miso itinated at tulong masapol ang mga sumiter di kiti benepisyaryo iti resibo ken sertifikasyon madipod iti employer amang paneknek ang nausar da dayto iti pagtrabahuan do. Ito lahat naman po ng livelihood assistance na binibigay ng DSWD may monitoring po. Unang-una po, bago po sila mabigyan nito, kailangan pong may Certificate of Guaranteed Employment na inisyo ng mga nag-hire sa kanila ng mga employers. And then pangalawa po, pag nabigay na namin po yung Employment Assistance Fund na 7,000, kailangan pong ibalik nila sa amin yung resibo na nagpapatunay na nagamit po nila talaga yon sa pag-secure ng mga requirements or ng mga kinakailangan nila bago sila makapasok ng trabaho. Kamaudyanan na inbatad Miss Calapini ada ito tulong para kadagiti aplikante ket mabalin ang ma-avail iti kadalima at tawin para iti IFM News Idol Rain Santos tatak IFM IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.